Bumagsak ang isang poste sa Santa Cruz, Maynila nang mahila ng dumaang truck ang mga kable nito. Hawak na ng mga otoridad ang truck driver na tumakas matapos ang insidente. Nakatutok si Bernadette Reyes. Pasado alas 3.30 kaninang madaling araw, nakuna ng CCTV video sa barangay 330 Zone 29 ang pagdaan ng dump truck na ito sa Ronquillo Street, Santa Cruz, Maynila. Pagkalagpas ng truck sa poste, unti-unting lumalay ang mga kable at bumagsak ang poste. Sa isa pang CCTV ng barangay, napatigil ang isang naglalakad at napayuter ng isang tricycle. Pero ang truck na nakasagi sa mga wire, dere-derecho lang. Nahatak talaga siya nung mismong panel nung truck niya. Doon sumabit yung isang wire na nagmula rito sa posting ito. Kaya yun yung mismong nakuha niya, nakuha niya yung mismong hanggang dulo na yon. Agad sinara ang kalsada sa mga motorista na nagpabigat ng trapiko sa Cato na Rizal Avenue at Ronquillo Street. Kaya ang mga pedestrian at residente, no choice kundi maglakad. Eh syempre, pamasahin namin pagpasok. kayong oras. Kaya ganyan, sarado pala. So, uwi na lang kami. Bukod sa abala sa mga motorista matapos pansamantalang isara itong Ronquillo Street, abala rin para sa mga negosyo dito ang pagsasara ng kalsada. Walang customer, walang mga yung sasakyan na dumadaan dito doon lang naman kami umaasa sa mga customer na yung nagpa-park dito. Eh wala. Ay, yung mga gustong mag-parking na customer, hindi ma maka makaano. Diba? Habal talaga yan. Siyempre. Nasa custody ng Manila District Traffic Enforcement Unit ang driver ng truck. Sa laysay niya, natakot siya kaya hindi agad huminto. Handa naman daw siyang panagutan ng insidente. Eh, iniwasan po akong lubak. Ngayon po hindi ko po napansin yung kuryente sumabit. Nakuha ko na lang po may pumutok po sa taas. Pasensya na po sa naging abala po. Hindi ko po sinasadya. Ang pakiusap lamang po namin, uh, kasi nakita naman po ninyo yung aming area is commercial area. So sana po, uh, hindi naman din po natin sinisisi yung tracking kasi uh, alam naman natin incidentally, accident lang po naman talaga yung pangyayari. So matulungan nyo sana kami dito sa aming pamahalaan barangay na maibalik ng maayos at mabilis po yung ating uh, komunikasyon. Ayon sa PLDT, pagmamayari nilang natumbang poste, inaaksyon na raw ito ng kanilang teams para agarang mapalitan ng poste. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, Nakatutok, 24 Horas. Baka kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.